Hello mga boss, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-like, subscribe para updated ka sa susunod kong mga video. Ngayon, i-share ko sa inyo kung paano mag-check ng mga ganitong klaseng LED light na akala natin sira na. Hindi ko itong nakita noong 2009, install sa mga street light namin. Nagkita kami ulit, doon ko na siya nakita sa scrapan, pinapon na. Minsan kasi may mga sadyang tao talaga na kulang sa kalaman, kaya yung mga ganitong gamit tinatapon na lang na hindi man lang nila inisip kung paano i-repair. Or lamang din kasi minsan yung sinasabi natin lagi na hindi naman akong bumili nun, hindi naman ako gumastos yan, kaya okay lang tapon na yan. Pero sana bago natin gawin yun, isipin muna natin kung bakit tayo nandito sa ganitong klase ng trabaho. Ang isang set ng LED light nito is 12 volt. Bali nakaparallel, kaya dito gumamit ako ng voltage regulator para mai-test ko yung mga ilaw. Sa sobrang lakas nito, ito yung nangyayari sa regulator ko. Naida-drop niya yung aking voltage at tumataas yung current kaya sa sobrang lakas ng ilaw. Kung mapapansin niyo yung likod ng LED board, mayroon itong mga parang masisilaw. Ano yan, basa ng tubig kaya sa sobrang tagal na nakatambak dun sa stopan, ulan at init, yun lang yung nangyayari, kaya nagkaganyan siya. Dito kung mapapansin nyo, mayroong nagbi-blink na ilaw or defective na. Gagawin natin dyan, tatanggalin na lang natin dahil wala naman tayong 12 volt na lead. Pwede naman siyang tanggalin. Nakagandahan ng control circuit ng lead is nakaparallel kasi wala naman magiging epekto kahit na magtanggal tayo ng isa, dahil okay lang pag nakaparallel ang connection. Huwag lang pag naka-series kasi mapuputol yung linya, hindi gagana yung mga lead natin. Ngayon, susubukan natin power. Kung mapapansin nyo, yung ilaw na medyo brown o naka-warm, gagawin natin dyan is tatanggalin natin yung kanyang reflector. Meron kasi yung cover sa ibabaw sa sobrang tagal nagkakaroon siya ng discoloration. Ngayon, i-testing natin kung magkakasama silang lahat. Ayun, kumano na. Pwede na ulit i-install sa street light. Ngayon, i-check natin kung ano nangyari dun sa kanyang power supply. Lalagyan natin siya ng 220 volts na power supply. Kung mapapansin nyo, may input siya. Meron siyang 12 to 11.
Pero dito sa output nya, yan, naka 0. Sabihin, wala na, sira na talaga yung mismo kanyang power supply. Nakaraang video ko, pinakita kung paano gumawa ng simpleng voltage regulator. Ngayon, ito na, karoon na ng pamatch yung regulator ko. Lumagitan ng na-repair kong ilaw na to. So yun, paki-like and subscribe lang po mga boss para updated kayo sa susunod kong mga video.